Pampaputi para sa balat na maitim. Kadalasan di maiiwasan yung nangingitim ang ating balat, pero ito ang simple at napakaganda gamitin. 1 tablespoon baking soda. Ang baking soda, tumutulong tong magbigay pusyaw lalo sa balat, tumutulong mag-exfoliate, tinatanggal ang pangingitim o yung pagkalibag. 1 tablespoon liquid milk. Pagdating sa gatas, napakaganda naman nito para sa balat na nagbibigay pantay na kulay. Halu-haluin lamang at dito nga po habang hinahalo ko, nakita ko yung tamang texture nito. Malapot ang datingan at napakaganda lalo pag in-apply sa ating balat. Datingan din talagang malos po ang itsura nito. Sobrang smooth at napakalambot lalo sa balat. Napakaganda nito lalo pag in-apply sa balat, kahit 2 beses sa isang linggo pwede natin tong gawin. Napakainam din na ini-exfoliate natin ang ating balat. Yung tipong inaalis natin yung libag o yung maaligasgas sa ating kutis. Dito nga po sadyang makakatulong din, napakaganda gamitin at napaka-smooth lalo sa kutis. Dahil madalas ko na rin tong gamit na hindi rin talaga nawawala. Kahit sa talampakan, sa tuhod, sa singit-singitan, pwede ito. Kahit pa po kilikili natin, leeg, batok, pwede rin ito pang scrub na rin. Pwedeng-pwede mong isabay sa iyong pagligo. Malambot, makinis, nagpapaputi sa balat. Thanks for watching, guys!